drawing, reading, and binge watching. She grew up and studied at Saudi from elementary to high school. Tatlong salita na bunot ha. If you were to be the mayor of Quezon City for a day, what would you do for the city? Thank you for that marvelous question. Thank you. If I were to be a mayor for a day, there would be a lot of things that would go down to a long list of what I want to do. But first, I would is to thank God for the blessings. Next, I would share love and kindness to the city's abandoned and neglected constituents. And the next thing I would do is to visit orphanage, home for the elderly people, and other charitable institutions. Yes, we help them in having shelter and food, but spending a whole day making the most of it with them makes a difference for them. And as a public servant, I wish to humble down myself to the people we serve. And that is all. Thank you. Contestant number 4. Is contestant from the combination of two divisions. He belongs to the Special Planning Division and Institute Special Project IPRD and SPD. Okay? Ang nabunot po nilang bulaklak ay ang sunflower. So may we call on contestant number 5. It's Limon contestant number 5, journaling, watching the news, watching true crime documentaries. She was also exposed at an early age for competitions like this. Quote, I was a princesita ng Quezon City, 1995. At ang napili po niyang katanungan, bilang isang lingkod bayan, ano ang sinisimbolo ng bulaklak na ito, yung nabunot nyo, para sa'yo? Thank you po. Thank you, Kuya A. Nanahapat po, judges, ladies and gentlemen, ako si Yo. Naniniwala ako na ang mirasol o sunflower ay sinisimbolo na pag-asa at mas matingkad na kinabukasan. Ulit. Hello? Yes, boy. Ulit po. Feedback kayo. Hello? Project ko nilang po. Mismo mic yata. Hawakan ko sa ilalim. Yeah. Hello pala po. Hello?
po ako ng sunflower o mirasol ay sumisimbolo ng pag-asa at mas matingkad na kinabukasan. Kaya po bilang lingkod bayan, tulad ng sunflower, ay dapat tayong tumindig at humarap sa sikat ng araw para sa pag-asa ng ating bayan, para sa pagmamahal natin sa ating kapwa QCPDD at para sa pangarap natin para sa ating minamahal na lungsod ng lungsod Quezon. Maraming salamat po. Nagkaroon po tayo ng technical difficulty kaya humihingi po ako ng comment sa grupo po ninyo. Okay? Okay. Nagkaroon po tayo ng technical difficulty kaya humihingi po ako ng comment sa grupo po ninyo. Okay? Pagpupong pangharis from SQPD at EDPD na nakapulot ng bulaklak na ilang-ilang. Ladies and gentlemen, Miss Norly Seyo. Her hobby is watching movies and cooking. Quote, before I became a city planning employee, I was a part of Bureau of Fire Protection as one of their firefighter. Bumbera. Katanungan na napunta sa inyo, bilang isang lingkod bayan, ano ang sinusimbolo ng bulaklak na ito para sa ilang-ilang? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Sideño-holgado. Nagmula po sa grupong SPPD at PBB. Sumisimulo po ang bulaklak na ilang-ilang para po sa akin ng kapanatagan. Dahil po sa bangong binibigay nito. At naniniwala po ako na katulad ng bulaklak na ilang-ilang bilang isang lingkod bayan, isang magandang katakiin po na dapat taglayin upang makapagbigay po tayo ng isang tapat, masaya at may pusong paglilingkod para sa lahat. Maraming salamat. Sunflower, mirasol. Tinatawagan po ulit lahat ng mga kandidata upang lumabas at nakita po ng ating mga hurado.
Just me. Kunin ko kay sa Limon. May ganggal! Ang hilir ng bilyaw